labis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ko na at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man.
habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal,
sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo
kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal.
ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito
nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman.
gagawin, pinilit ko iwasan ka. Dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka. Dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka. Dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka. Dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka. Dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko
Iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako
nila. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis,
minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago
magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalangis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalangis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalangis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalangis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalangis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man.
habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang tila na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang tila na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang tila na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang tila na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang tila na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal,
sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal.
napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang tila na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang tila na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang tila na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang tila na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang tila na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko
nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman.
nararamdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin.
nila. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis,
minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago
magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man.
tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal
sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal.
naramdaman, ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman, ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman, ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman, ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman, ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman, ano ang aking gagawin?
iwasan ka. Dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka. Dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka. Dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka. Dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka. Dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka. Dahil ako
sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko sangka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis.
minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi
magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man.
habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko
ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi
magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man.
habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapit, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapit, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapit, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapit, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapit, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal
sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo
kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang
nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman
gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko
Iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal, ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal, ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal, ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal, ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal, ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako
isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis.
minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalambis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalambis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalambis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalambis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalambis, minahal ko ng tapat at hindi
magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man.
habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal,
sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo
kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso
nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito
dahil sa naramdaman ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Dalangis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Dalangis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Dalangis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Dalangis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Dalangis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman ano ang aking
iwasan ka. Dahil ako nakatali na sa isang dilag. Dalangis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka. Dahil ako nakatali na sa isang dilag. Dalangis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka. Dahil ako nakatali na sa isang dilag. Dalangis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka. Dahil ako nakatali na sa isang dilag. Dalangis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka. Dahil ako nakatali na sa isang dilag. Dalangis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka. Dahil ako
isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang pamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis.
minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis, minahal ko ng tapat at
hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalabis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalabis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalabis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalabis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo. Ang aking gagawin, pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag. Kalabis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man.
habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang matagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal,
kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang
puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito
sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal, ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal, ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal, ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal, ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal, ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking
gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko
iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil
ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na
isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang pusong ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang pusong ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang pusong ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang pusong ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang pusong ko nalilito dahil sa naramdaman mo ang aking gagawin. Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na
Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilan. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilan. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilan. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilan. Kalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilan. Kalapis, minahal ko ng tapat
at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan
pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man.
habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal,
nagpamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal.
ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito
sa naramdaman, ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman, ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman, ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman, ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman, ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman, ano
ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan
ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako
isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag
Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilan. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilan. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilan. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilan. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilan. Nalapis, minahal ko
ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag. Nalapis, minahal ko ng tapat at hindi magbabago
magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man.
habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal,
lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal.
ito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman.
ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na langis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko
iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako nakatali na sa isang dilag na labis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka, dahil ako
sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan pa man. Ngunit habang tumatagal, sa akin lalo kang napamahal. Ang puso ko nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin? Pinilit ko iwasan ka dahil ako nakatali na sa isang dilag na lapis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago